Bali, yung pinafurnish nating unit today is facing amenities siya. Kung makikita nyo, ito lang siya yung unit na ating ginagawa. Ayan siya. Ayan. Second floor, facing amenity. So tara, punta natin ating unit. Let's go! Hi guys! Welcome back to Super Cleng's Vlog. My name is Kay and nandito na naman po ulit tayo sa Shore 2 para mag-vlog ng isang unit na ating pinafurnish ngayon. So tara, samahan nyo ako. Puntahan natin ang ating unit. Go! So tara na, pasokin na natin. Let's go! Up! Ilaw. So as you can see guys, nakapag-start na tayo maglagay and mag-deliver ng mga fixtures and furnitures natin. So itong unit na to is 24 square meter. Again, second floor and of course high ceiling siya. Hindi siya tulad ng ibang unit na pinafurnish natin na mababa. Ito high ceiling. So meron na tayo ditong ref, washing, and then may mga add-ons si owner dito. Papalagay siya ng French mirror and then yan, may mga shelves dyan sa ibabaw. Then may TV. Nakapaglagay na rin tayo ng aircon. Yan. Ito yung bedroom natin. And yun nga, yung intro natin is kanina sa amenity. Bali ito ngayon, papakita ko yung view ng unit. Yan siya. Kitchen area. Medyo magulo pa yung ating mga gamit dito. Pero still, meron pa rin tayo dito induction, kitchen sink, yan, kitchen cabinet. Sa CR naman, nakapagkabit na tayo ng ating water heater. Bali, ang request ni owner dito is shower enclosure. Hindi tayo aabutin na matapos within this year. Since yung ibang ating mga order is made to order talaga. Bali, yung ibang order dito next year na. Pero huwag kayo mag-alala, papakita namin yung output sa part 2 ng ating vlog. Yan. So, itong unit na to, ang ginagawa natin dito is basic furnishing with add-ons ang request ni owner. So, lahat ng add-ons natin, eto, nandito siya sa ating flyers, is in-add ni owner. Ni-request niyang ilagay. Bali, yun nga. Wait lang natin yung ating part 2. Papakita namin yung output and ano yung magiging itsura ng vlog na ito, ng unit na ito. So, ayun guys, tara. Nandiyan na yung delivery na natin sa baba. So, samahan nyo ako. Nandiyan na yung deliver na ating bed frame, tsaka ng sofa bed. So, samahan nyo ako. Sunduin natin yung ating deliveries. Let's go! And again, sa mga unit owners na gustong mag-furnish ng kanilang unit, you can give us an email or message us on our FB page here. Nandito siya sa baba. And again, our basic furnishing package starts at 160,000. And of course, with free smart lock. Yan siya. And ito pala yung ating basic furnishing package. And sa mga unit owners na gustong magpa-accept ng kanilang unit, if you are inside and outside of the country, we can accept your unit on your behalf. Just give us an email. Don't forget email. And again, my name is Kay.
And thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to Super Cleng's channel. Bye!